Ano yung mga sir? Sampung pa. Complete. So what's up mga kaibigan? It's your boy Marvin Murillo, back at again with another video. So today's video mga kaibigan is mag-unbox tayo ng camera ng mga kaibigan. At sa ngayon mga kaibigan, ang i-unbox natin ngayon is itong Nikon D5100. But bago natin simulan yan, i-subscribe mo muna yan mga kaibigan. At i-ring mo na din ang post notification bell para ma-update ka sa tuwing may bago akong i-upload. At i-follow nyo na rin ako sa social media. Dito yung social media ko, kunin ko na nga. Yan. At yan. So i-follow nyo ako mga kaibigan. So i-unbox na natin to mga kaibigan, no? At ang una natin makakuha dito mga kaibigan is itong strap na nakabalot pa mga kaibigan, no? Yan. Bagong bago pa mga kaibigan. At ano meron dito mga kaibigan, no? Next natin makakita mga kaibigan is itong cable niya mga kaibigan, no? Ayan mga kaibigan. Dito ng cable niya, no? Ayan, no? Focus ka. Basta yun ang mga kaibigan, no? Ayan. Yung cable niya. Tapos merong kit lens dito. Ayan mga kaibigan, no? 18 to 55mm autofocus. Ayan mga kaibigan. Focus ka. Ayan, 18 to 55mm mga kaibigan. So, itong meron dito mga kaibigan. And next natin makita dito mga kaibigan is itong body ng Nikon, no? Ayan. Wala na. Ito lang meron dito mga kaibigan, no? At wala na itong manual kasi itong camera na ito mga kaibigan is sikanhan lang siya mga kaibigan, no? I-review ko lang ito mga kaibigan, no? Actually itong camera na to is itong i-unbox ko mga kaibigan is sa kaibigan ko to mga kaibigan. At yan lang dito mga kaibigan, no? At sa ngayon i-test natin tong Nikon na to. Isa sa reason kung bakit ko din nagustuhan tong camera to mga kaibigan is pwede ito siyang pang vlog kasi mapi-flip siya mga kaibigan, no? Ayan, mapi-flip siya. At ang difference lang to sa camera ko kaysa nito is hindi siya touchscreen, tapos yun lang. Ang battery nga pala nito mga kaibigan is na-insert na at ang SD card niya is nandito na. I-test na natin tong Nikon mga kaibigan. Let's go! So what is up you guys? It's your boy Marvin Murillo, back again with another video. It's your boy, PG Boy. Apple Boy! What's up? Who's that? Ivan version 1. Ivan version 2. So, mod to na dito ko ano. Gusto gawin mo tingog win. Mga to na namin sa... So, mga to na namin ko anday sa... Gunton Beach. Sa asa na David? San Fernando? Deadly Beach. San Fernando. The Deadly Beach. Napit mo diri kay... Napit mo diri sa gagay ko pa... We have to give some vibe out. Para Commentary. Some chill. Commentary. Pag-video to. Photoshoot nga. Save og memories sa. Yes. 안 찍어라. 공도. Nadi oh, sino mo sini? Wow! Meron akong banig kasi 10. Wala nakahiga, lahat nakatayo. Gusto mo lanja para sa damit, pero yung handle lang umiinit. Kung nainitan, mag-electric fan nang umiikot ang iyong katawa. Walang Drop, ito shoot ko di ron.
So, Oy. ambot namin no. No? Yeah, nananong sa kuan. Ano siya? Guanzon Guanzon Beach. For more the Guanzon Beach, guys. And then kuan aircon ba siya? Payaman ba? Ako, first time na ako dito. Ikaw, Ban? First time na ako dito, Ban? First time siya na ako dere. Ikaw, Ben? Second time. This is my first Second time, bitches. First time na itabo. Huwag ka magmura, tol. Aw, sorry po, tol. Whoops! Mga kaibigan, no? Sana lang. At sa mga kaibigan, nalimutan ko i-mention yung charger ng camera ng mga kaibigan. Meron pala na siyang charger mga kaibigan, no? Nalimutan ko lang siya i-mention. So, hanggang dyan na lang mga kaibigan. Like, comment, and subscribe. At comment nyo na lang kung meron kayong questions, suggestions, o etc. So, like, comment, and subscribe. And, push. Grr.